So about this 7 main topic, nandito na po tayo sa ikalawang topic, inauguration of Jesus public ministry. So this is the beginning of Christ ministry event where we will tackle 16 to 22 events. Last time, tayo po ay nagtalakay ng 1 to 15. Ngayon naman po ay 16 to 22. So napakaiksi lang po itong matatalakay natin ngayon. Kaya kung medyo matapos tayo ng maaga, eh, praise the Lord. At sa susunod na ating pong session ng Life of Christ, medyo mahaba-haba yun. And don't worry, pagdating naman po sa YouTube natin, ay pwede natin po yung i-chop-chop. At siguro mga 4 to 5 sessions natin yung gagawin. So in the last chapter, we began with the first major section of Jesus' life from period the period from just before his birth to a time when he was 12 years old. So there's much speculation about the period of this until his 30th year, di ba? Ang daming mga speculation lang. Ibig sabihin talagang walang nakakalam kung ano talagang ginawa ni Jesus Christ. Sabi nila ay kasama lang niya ang kanyang ama na nagkakarpintero. Ang sabi naman ng iba ay nag-aral siya sa mga mongha. Pumunta siya sa Himalayan Mountains or sa India. Marami pong nagsasabi na ganun. At meron pong story ng boyhood ni Jesus Christ, the early life of Jesus Christ na book na mula sa India na naitago nila at nahukay. At yun po yung sinasabi naman ng iba na nangaral po siya sa mga Buddhist. So speculation lang po yun. Hindi po po natin yun masasabi na canonized or totoo po talaga. But the Bible simply states that he returned to be with his parents, di ba? From 12 years old, di ba? Umalis siya, puntang Jerusalem, ay gagawin na sana niya ang kalooban ng ama at mangangaral siya, ngunit umuwi pa rin siya sa kanyang tahanan. Since the Bible states that this or his turning water into wine was his first miracle performed and subsequent visits to teach at his own hometown, so sa synagogue, and was met with surprise, we can conclude a few things about this period. Ito yung mga conclusion natin. He did not perform miracles and use his divine powers during this period. Noong mga panahon na silent period po yon na tinutukoy, ay wala sa Bible na nag-perform siya ng miracles. Even though sa mga ibang book, like Book of Thomas, na may sinasabi doon na nagbuhay siya ng patay na ibon, at meron ding nabagok or nadapa lang na namatay na bata, hindi pinuntahan niya at nabuhay. So yun, mula yun sa extra-canonical gospel na tinatawag or hindi siya nasa Bible, pero nahukay din nakasama sa mga scriptures, pero hindi sila na-canonize. So still, dahil hindi ito canonized, ay hindi natin mai-consider na ito'y totoo. Ikalawa, he did not teach or proclaim his person or mission before this time, but simply attended and participated in worship like his fellow Jews. Kaya wala pa siyang ministry noon, wala siyang mission, and basta nakikipag-fellowship lang din siya kasama ng mga ibang Hudyo. So he moved out from his family's home and headed for Jerusalem at the age of 30. Tsaka lang siya umalis sa kanyang tahanan at nag-mission na mag-isa nung siya po ay 30 years old. So his obscure life, obscure means hidden or something na hindi revealed, no, came to an end. So natapos na nung 29 years old. So however, when his ministry to the Jews began at the River Jordan, so with his cousin, sino po yung cousin niya? Si John the Baptist. There are 7 events in this section on the beginning of Jesus' public ministry. So this follow the first 15 events that we've discussed so far. That's why mag-umpisa na po tayo dito sa number 16. The preaching of John the Baptist. In Matthew chapter 3, verse 1 to 12, Mark chapter 1, verse 1 to 8, Luke chapter 3, verse 1 to 18, and John chapter 1, verse 28. So, in their discussion of the future Messiah, the Old Testament prophets describe a person who would appear on the scene as a forerunner to introduce or prepare the way for the Messiah. Nakalagay po sa Isaiah chapter 40, verse 3, and Malachi chapter 3, verse 1, na meron pong magpe-prepare ng way. No? Yun yung sinasabi ng prepare ye the way of the Lord, di ba po? At ang magsasalita po nun ay, pinapatukuyan po nun ay si John the Baptist.
So with his appearance and preaching, John fulfilled this prophecy. Kaya kahit si John the Baptist, ang kanya pong paglitaw, ang kanya pong pag-prepare sa daraanan ng ating Panginoong Hesus bilang hari ng kaharian sa langit at sa lupa, siya na Diyos na nagkatawang tao. Ito pong si Juan Bautista, John the Baptist, ang nag-prepare ng way na ito. So John's message was twofold. Dalawang klase po yung message niya kung mababasa natin sa mga nabanggit natin kaninang references, ang po sa itaas, ito po, it's all about the repentance. Sabi niya, repent of your sins and be baptized in order to symbolize the cleansing of your soul and coming or the coming of the kingdom of God. Kaya repentance and baptism. Yun po yung kanyang itinuro. And his successor would come to baptize these people not with water, but with the Holy Spirit. Yun nga po ay tinutukoy dyan si Jesus Christ. And his preaching was accepted by two groups. Sino yung two groups na yun na nag-accept? At meron ding two groups na nag-reject din sa kanya. So letter A, those who recognize their sinfulness saw a chance to be right with God. Even pagan soldier, di ba may mga soldiers ang pinagsabihan? Ayun, na may dalawang lukbutan, ipamigay niyo ang isa, sabi niyang ganoon. At letter B, those who were anxiously waiting the coming of the Messiah, so in John, the one who was preparing his way. So, purihin ng Panginoon. And letter C, those who felt confident in their Jewish heritage and reject any call to change. Yung mga Hudyo nga, pero ayaw nila magpabago. Eh, sinasabi nila na, ay, Hudyo na kami, okay na kami dito. Bakit pa kailangan tayo magsisisi? Sigurado naman tayo maliligtas dahil galing tayo sa lahi ni Abraham at nasa atin ang pangako. So, ganun po yung parang pinaka-mindset po ng mga Hudyo noon. So, those who love their sins refuse to believe, especially in a Jewish Messiah. So, whatever the response, John got the nation's attention concerning the coming of the Lord. At ang preaching niya about the kingdom of God. At yung coming na sinasabi dito ay physical coming ni Jesus Christ na he will start to minister unto us sa lahat ng tao. So yan po yung dalawang grupo na tumanggap at saka nag-reject sa kanila. Yung dalawang grupong tumanggap, yung mga pagan soldiers, mga Gentiles, at yung mga uhaw sa pagdating ng Messiah. And yung dalawang grupo naman na hindi tumanggap ay yung mga Hudyo na masyado silang tradisyonal at ayaw nila magpapago. At yung ayaw din na maniwala maliban sa ayaw magpabago. So hindi sila naniniwala kay John at sa kanya pong babautismohan, which is the Lord Jesus Christ. So let's move on. Doon po tayo sa number 17, the baptism of Jesus Christ. So, baptism was a familiar religious rite among Jews. The priest would wash completely before becoming priest. So, yun po yung isang pinagmulan din ng baptism. Naghugas sila ng kamay sa Old Testament until na ang tradition nila naging paghuhugas na ng buong pagkatao or katawan. So, yun po yung naging familiar religious rite ng mga Hudyo. So, the priest would wash completely before becoming priest or before putting on a ceremonial robe. Naliligo talaga sila. So, new converts to Judaism were required to be cleansed with water in addition to being circumcised and offering sacrifice at the temple. So, yun yung naging tradition po nila. Kaya kung sino mang gusto rin na bagong convert na maging Judaism, they are also being baptized, no? So we know John baptized with water and by immersion. Hindi po deep lang ha, hindi rin sprinkled. So naniniwala tayo sa salitang baptizo, that means immersion. And yung sprinkling na ginagawa ng iba ay ang tawag noon ay rantizo. RHANTIZO, rantizo. So, yun po yung sprinkling. They are sprinkling the blood of the animals in the temple sa loob ng Holy of Holies. Ang tawag doon sa pag-sprinkle ay rantizo. And Jesus Christ was not rantized but baptized. That's why
Jesus Christ was immersed. Okay? At hindi po sila ano, hindi po yun, ayan, hindi po yun sprinkled only, ha. So, baptism was familiar religious rite, yun ang nasabi ko. And then, like circumcision, John baptism was an expression of faith in response to God's offer. In circumcision, the offer was to be counted among God's people. So, yun po yung right nila noon, eh. Kapag circumcised ka, anak ka ni Abraham. Sa religious law naman, magiging Hudyo ka, pasok ka sa Judaism if you will be baptized. So, in John baptism, or John's baptism, the offer was to have one sin or sins forgiven. Yun naman yung right na ano na pinakita ni John. So later in Jesus' baptism, it was triple offer of forgiveness of sin, but it doesn't mean na si Jesus Christ ay may kasalanan kaya kailangan niya mabaptize. Okay? Hindi po yun. It is just for the rite or rite na tinatawag o tradisyon. And the indwelling of the Holy Spirit and entry into the church. Kasi yun yung magiging pinakahudyat para ang banal na Espiritu yung magpakita at may deklara ng Ama mula sa langit na ito ang aking anak. Diba? So, yun yung ano declaration. That's why dito pa lang sa baptism of Jesus Christ ay talagang may Trinity po na tinatawag. Ano po, hindi man biblical ang Trinity, but God or one God that is that can be seen in or that manifest in three person ay biblical po yan. Na hindi man word by word but we are very confident na biblical po ang Trinity. Amen naman dyan sa mga naniniwala sa Trinity. So yun yung baptism of Jesus Christ. So Jesus signaled the beginning of his ministry by accepting to be baptized by John. Bakit? Ba't kailangan na baptize si Jesus Christ? Number one, to fulfill our righteousness. Matthew chapter 3, verse 15, to respond to God's command with obedience dahil siya pinakita niya na siya nga nabaptize. Tayo pa kaya? Ganon din sa Ten Commandments, ang Diyos nga nagpahinga, tayo pa kaya? Diba? Kaya igalang mo ang araw ng pamahinga, so rest. Ganon din sa Panginoon. So, ang baptism, that is one of the tinatawag na ordinance. No? Isa doon yung communion, Holy Communion, and isa doon yung baptism. Some other Christian denomination, they include feet washing, kasi sinabi niya, magugasan daw ng paa, that's why sa kanila binigay din yung ordinance na yun. And from our old religion na Roman Catholicism, ay may seven sacraments. Tayo, two sacraments only, two ordinance. Ewan ko po sa iba, kung meron man dagdag, pwede nyo po i-comment. Pag-aaralan po natin mabuti yan. So, yun po. Number two, to identify with sin. Jesus had no sin himself. Tulad ng sinabi ko kanina, but he took on the sins of others. So, with this act, he acknowledges sin, identifies with sinners. Parang pinapakita niya na ang katawang ito, na yung katawan ni Jesus Christ ay mababayubay. It is a declaration na maipapako siya at tatanggapin niya ang lahat at dadalhin niya ang lahat ng kasalanan ng sangkatauhan. So, number three, to separate himself from his old life. Okay, 30 years old, tama na yung 29-0, ngayon na 30 years old. At alam niyo po ba ang mga pari ay hindi pwedeng mag-priest kung hindi 30 years old pataas. That's why 29 years old, ang tawag sa kanila ay young age. Or kahit 30 years old, youth pa rin ang tawag sa kanila doon, young age. Kaya si Prophet, sino po ba yung sinabi niya na ako'y bata pa, Jeremiah po ba yun, di ba? Do not despise your youth. Di ba po? Tinawag siya ng Panginoon. So, that's a baptism signifies death, Romans chapter 3, 6 verse 3. So, that's also a futuristic declaration, no? Happens in the present time nung siya'y binaptized. Separation of the spirit and flesh. And Jesus at age 30 is separating himself, his old life of submission and obscurity, and taking up his new life of public ministry. Kaya parang yun yung pinakahudyat
nalubog, okay, binaon na yung mga nakaraan na private life niya, at nung lumitaw siya, eto na, willing na akong lumantad. So, sa paglitaw, hindi lang mga bading at tomboy ang ano, na dapat na sinasabing naglaladlad, ano, eh, si Jesus Christ, kumbaga, inilahad niya ang kanyang sarili na ito na yung panahon upang ipakita ko ang kapangyarihan ng Ama. Okay? At ito na yung anak. Siya na po ay diniklara ng Ama sa langit na ito yung anak ng Diyos. At direktang anak talaga, no? Walang ibang ama ang ating Panginoong Jesus maliban sa in-law. Pero si Jesus Christ ay only begotten son na tinatawag. Yung mga Muslim, eh, inaano po yung salitang only begotten son, di nila matanggap. Para sa kanila, allegorical. Para sa atin, literal son. Okay po. Literal na siya ay galing sa langit sa magitan ng Banal na Espiritu, pakikipagpisan ng Banal na Espiritu. And Lordship. And finally, death and resurrection. So, Lordship. Lordship dahil sa ay Panginoon. Kaya nagsimula na siyang tawagin din nung panahon na yon na siya ay nag-ministry. Panginoon, Panginoon, okay? And finally, death and resurrection. So, yun yung simbolo ng kanyang pagbabautismo. And number 4, to fulfill prophecy in Isaiah chapter 11, verse 1 to 2. So, mayroon tinatawag na the dove in Isaiah 42, verse 1, the voice. Okay, so the prophet said the Messiah would have the Spirit on him. Dineclare po yun, and would be pleasing to God. Sa Isaiah chapter 42, verse 1. Lahat po yan ay na-fulfill nung si Jesus Christ po ay nabaptize. So, ayan. Yan po yung sa baptism ni Jesus Christ. At saan nga po ulit nabaptize si Jesus Christ? Anong ilog? Paki-comment sa mga sa ating comment section. Saan ilog nabaptize si Jesus Christ? Sino nakakaalam? Baka meron pa sa inyong nabaptize dito sa ilog na ito. Alam nyo, napakapalad ng mga nakarating na sa Israel. Isa sa mga parang mga pastor na talagang, alam ko may mga pastor dito na gusto rin pumunta sa Israel, eh, no? Baka gusto nyo na magsama-sama tayo doon, isang buong bus. Yung mga may contact dyan, planuhin natin, sabay-sabay tayong pumuntang Israel, walang iwanan. Kung hindi para darating si Lord. So, ayan po. At kung abutan tayo doon ni Lord, di praise the Lord, kitang-kita mo siya. At next po tayo, sang ilog. I-comment nga natin kung alam natin kung sang ilog yun. So after the baptism of Jesus Christ, ayun na. Tinemp na si Jesus Christ sa may desert. Jesus is tempted in the desert. Okay. Mababasa po yan sa Matthew chapter 4 verse 11, Mark chapter 1 verse 12 to 13. And Luke chapter 4 verse 1 to 13. So before that, let me share this to you. Meron ako ditong nakita na ano eh. Na map. Pakita ko sa inyo yung ayan yung map natin. Ayan, nakikita niyo po siguro na ito yung Israel, ito. This one. And may nakasulat na Israel. At ito yung Red Sea. Dead Sea pala, I'm sorry. Dead Sea. At ito yung Galilee. Ang nagdudugtong sa Lake Tiberias or Lake of Galilee, itong lake na ito, ang nagdudugtong po dyan ay itong river na tinatawag na Jordan River. So, dito po nabaptize si Jesus Christ sa Jordan River. Okay. Ang alam ko may ano diyan eh, merong specific point na dito sa lugar na ito na nakalagay eh, Jordan River where baptized was. Ayan, baptism of Jesus Christ, oh, 'di ba? So, pag pumuntang Israel, diyan nila nire-recognize na dito po nabaptize si Jesus Christ sa lugar na ito. So, merong pong site diyan. Sinasabi na dyan daw po. Pero dito sa ilog na yan, yan, itong ilog, Jordan River po. Yan ang naghihiwalay sa Jordan at Israel. And then, diretso sa dito sa lake.
Kaya sa paglalakbay niyang yan, mula doon sa Jordan, papunta, marahil dito, yan, mga disyerto na yan, sa ilang, ay doon siya na-tempt. No? Hindi natin alam ang specific location, pero ang sigurado tayo ay papunta siya doon po sa, marahil doon sa bahay nila or sa Kana. Doon po kasi siya nagsimula nag-ministry, okay? Kasama yung kanyang mother pa nga sa, ano eh, sa unang himala, di ba po? So, yan yung, ano, yan yung Israel. Pupunta tayo dito sa, ano, Sea of Galilee. Ayan. Kasi dito yung bandang susunod eh. Ito yung Kana, okay? Malapit lang yung Kana dun sa Galilee kung saan na-meet ni Jesus Christ si Pedro. At nakita natin yung Jordan River, medyo mahaba-haba po siya from Dead Sea patungo sa Sea of Galilee. Okay? So Satan tempts Jesus Christ while he is fasting in the desert. Kaya dito ko na ano eh, na-realize na at your sweetest time with the Lord, at the most precious time, and yung presence ni Lord ay napakalakas, yun yung panahon na pwedeng umentra si Satanas. Diba? Dahil ito yung panahon din na sobrang intimate si Jesus sa Ama. In spirit talaga eh. Kasi yung flesh, down na down talaga yung flesh eh. As in, hindi mo na masabi na his flesh and strength can sustain himself only by the Spirit of God. Kaya ganong katindi yung 40 days fasting na tinatawag. I don't challenge everyone to do this 40 days fasting. May pastor na hindi kaya ng faith niya, namatay po yun. Pastor na yun. But hanga ako sa mga nagpa-fasting ng ganito katagal at umabot ng ganon. Pero kung mag-fast man kayo and you are called to fast by the leading of the Holy Spirit, fast, sabi nga nila, hanggang 3 days, ganon. While scientifically, maganda naman talaga ang fasting. At kailangan po talaga ng katawan ng fasting. That's why sometimes pag nagkakasakit tayo ay alos di tayo kumakain dahil kusa na yung katawan natin na kailangan niyang mag-fast. Okay. So, Satan tempts Jesus Christ while he is fasting in the desert. The word tempt means to test or examine. At sasabihin ko po sa inyo, yung temptation ay at saka testing, meron silang magkaiba talaga na meaning o opposition na meaning or contrast sila, hindi sila talaga pareho. Yung tempts ay para ikaw ay ibagsak, pero yung test at examine ay tinitignan kung ikaw ay makakapasa. Okay? So kung ang motibo ng isang tao ay i-testing ka, ang tunay at ang motibo doon sa likod noon ay para subukin ka na makapasa. Pero yung ang kagustuhan niya talaga ay para i-test ka na bumagsak, tempting ang tawag doon. Okay? Yun yung pinaka-kaibahan ng testing at saka tempting. Ang mga pastor, mga kapatid, we are not tempting every members. Hindi hangad ng mga pastor, mga leaders ng church na i-tempt o ibagsak ang kanyang mga miyembro. Kung sakali man may mga nangyayari na hindi maganda, that's just a testing. O, mga leader, nagtetest din kasi yan ng kanyang mga disciple. So, rather than appeal to some lust or evil, since Jesus had no sin, the devil's test was to create sin in him in some way. Paano yun? So, yung he tempt Jesus to pride by asking him to do a miracle to prove his lordship. Kaya mo ba na o gawin mo ang tinapaya ang batong ito? Actually, sa temptation na ganun, mas parang naniniwala pa nga si Satanas na alam niya kasi na kaya ni Jesus Christ na gawing tinapay yung batong yon, pero hindi na niya kailangan, he doesn't need to prove himself na kaya niyang gawin yon, di ba? Anyway, ano pang kailangan niyang patunayan? Eh, si Satanas naman ay baliwala rin naman. Kahit pakita niyang himala, hindi pa rin magsisisi ang Satanas na yan, bagamat siya ay naniniwala din, di ba? Ang mga demonyo naniniwala kay Jesus Christ, kaya sabi niya, anak ng Diyos, di ba? Yun ang sabi nila. Huwag mo pa kaming dalhin sa paghihirap o dalhin sa apoy, kaya takot ang mga demonyo sa kanya. So, secondly, he tempt Jesus to idolatry by offering him something in exchange for worship. Di ba? Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kariyang ito. So, all kingdoms of the earth, if he would worship him.
di ba po? Pero hindi yun ginawa ni Jesus Christ. That's why, dito po, he tempts, ito pa yung katlo, he tempts Jesus to presumptuousness by asking him to test God. Subukin mo ang Diyos. Okay, patahulog mo ang sarili mo dito para makita natin, liligtas ka ng Diyos. At ang daming atheists, ganyan po ang kanilang mindset ngayon. Na sinasabi nila, kung totoong Diyos, tatalon ako dito. Pag hindi ako bumagsak, ay totoong may Diyos, eh bumagsak. Diba? So, hindi totoong Diyos kasi bumagsak ako eh. Parang ganoon. But one time, parang may kwento na challenge niya yung isang bata, estudyante niya, isang teacher na atheist. Kapag nilaglag ko ang chok na ito at ito ay nabasag, ibig sabihin eh, hindi totoo ang Diyos. Pero pag ang chok na ito ay nilaglag ko at hindi nabasag, totoo ang Diyos mo, sabi nga doon. O, totoo ang Diyos, eh may tumayo na nagpatunay na, oo, totoo ang Diyos, subukin mo. And nung binagsak niya yung chok, ay dumikit ito sa kanyang katawan at dahan-dahan bumagsak at hindi nabasag yung chok. At ayun, nagulat yung kanyang professor. So I don't know if that is a true to life story, pero nabasa ko lang yun noon nung ako ay college. At ayan. So the Father had already given Jesus all of these things. He called him to the beloved, the beloved son. No need to confirm this with a miracle. Amen. So yun yung sinasabi ko na hindi na kailangan patunayan pa ni Jesus Christ kung sino siya. Dahil mismo ang Ama sa langit ang nagdeklara kung sino siya. So the Father had already promised everything to his son. Psalms chapter 2 verse 8. So Satan was offering something that wasn't his to give. Parang sinasabi ni Satanas, ibibigay ko sa iyo ang karena, hindi naman sa kanya. Diba? Ang pag-aari lang ni Satanas ay yung sistema ng mundo, pero yung mismong mundo at ang bawat kaharian, ang Diyos pa rin ang may pahintulot kung sinong nais niyang paupuin. It is biblical. Diba po? Ay ang ginagamit lang ni Satanas ay yung sistema ng baluktot na pag-iisip ng tao. So the Father had promised in the world, quoted by Satan, that he would care for the Son. No need to test God's word for accuracy. After this event, the angels minister to the Lord. So ito yung isang pagpapakita ng talagang physical kay Jesus Christ na tumulong, no? Na physically talaga na tumulong sa kanya at dinala siya ng mga anghel. So, praise God. Sa angelology, matatalakay po natin yan. And tomorrow, subject po natin systematic theology 3 about angelology. So, one book that I have read mula kay Wilmington, ay doon ko unang nabasa yung parallelism ng temptation ni Jesus, ni Adam and Eve, and temptation ni Jesus Christ. So, ito po, pwede nyo pong screenshot. So itong three temptation na to, yung turning stone into bread and yung tinatawag na bibigay daw yung all kingdoms o lahat ng kaharian at yung sinasabi na magpatihulog ka, ililigtas ka ng Diyos, papakita natin or naobserbahan ng mga old theologians natin na nabuhay pa noon na meron siyang parallelism kay Adam and Eve. And I don't know kung sino talagang pinagmulan ng gato, kung si Augustine o Origen, kung sinong unang nag-aral dito, pero kay Wilmington po una itong nabasa. Na yung stone to bread is parallel to the tree that was good for food. So, in parallel also in 1 John chapter 2 verse 16, ang tawag doon ay lust of the flesh. No? At itong three sins na ito, 1 John chapter 2 verse 16, ay parallel din sa three temptation ng kaaway. Kaya, ang kaaway talaga dito kumikilos sa tatlong bagay, no? Lust of the flesh, and ano pa yung isa, lust of the eyes. Kaya nung pinakita ni Satanas kay Jesus Christ yung lahat ng karian, parang pinapasarap siya na, ah, mukhang maganda yan na maging hari sa kariyang ito. Pero hindi na kailangan eh. Hindi naman na-dethrone ng Diyos sa langit. Kung ang Ama ay hari eh, si Jesus naman eh, ano, anak ng Ama, so royalty ang Diyos. Hindi mo pwedeng ano, tanggalan talaga ng trono ang Diyos. At paano magiging pinakahari si Satanas? Eh, ang pag-aari nga niya ay hangin. Actually, hindi siya may ari nun. Diyan siya nilagay, di ba? Prince of the power of the air. So, pleasing to the eye naman, katulad ni Adam and Eve, ganun yung temptation sa kanya.
nakita nila mo, mukhang maganda sa paningin. So, last of the eyes, kaya yung mga mata-mata natin, ingat-ingat po tayo sa mga tinitingnan natin. And spectacular life-saving. So, yun kay Jesus Christ, kay Adam and Eve naman, in parallel to that, is yung desirable for gaining wisdom. Ah, magiging kaya ka tulad sa Diyos. At yun din ang ikinabagsak po ni Satanas, yung pride of life talaga. At yan yung pinaka-major na kasalanan na nagawa ni Lucifer, which is naging, yun ang dahilan kung bakit siya naging Satan. Okay? Kaya tayo po as a leader ng church ay sa tatlong bagay na ito, ginagawa talaga ng kaaway ang lahat para ilaglag ang kanyang mga lingkod sa mga sa kasalanan tulad ng makalaman or sa mata na tumingin sa mga bagay na hindi ka nais-nais at yung kayabangan, lalong-lalo na sa mga accomplishment na minsan nakakalungkot isipin na may mga pastor na nag-iipon-ipon at ang kanilang instead na nakaka-inspire, parang nagbibidahan sila ng bilang ng mga miyembro, mga accomplishment sa church building, ganun, kung ilang milyon na yung mga nagastos. Totoo naman na nakaka-inspire ang mga bagay na yun, pero parabagang wala akong nakitang nagyabang na pastor dahil siya po ay maalam sa Biblia na mapanalanginin at hindi mo sila makikita. Yun yung talagang mapagkumbaba. Hindi naman masamang mag-inspire ano, at magkwento ng ating mga accomplishment. Pero sometimes doon tayo inihuhulog ng kaaway at parang hindi man natin sadyain na inggitin ng ibang tao, ay parang ganun din yung nararamdaman nila. Pero ang alam ko, pag ang Holy Spirit naman ay kumilos sa isang tao talaga na pwede mong tingalain na minsan lang din siya magsalita ng kanyang mga accomplishment, ay mai-inspire ka talaga kung kilusin ng banal na espiritu at hindi ka magsiselos, lalo kang macha-challenge. Tayo ng mga pastor na nakakarinig naman ng mga magagandang bagay mula sa mga pastor din na ginamit ng Panginoon na lumawak ang kanilang ministry, huwag tayong maingit sa kanila, kundi ma-challenge tayo, no? Ma-challenge, hindi maingit. And sometimes, hindi rin natin siguro na di-discern mabuti kung siya ba talaga yung nagyayabang o tayo lang ay nayayabangan, tayo yung taong nayayabangan. Eh, wala naman sa kanyang motibo na ipagyabang yun, pero yung tao na yun ay nayayabangan. Kaya bantayan natin ang ating mga sarili. That is called also lust of the flesh. Okay? Na naikinukumpare natin, nagsiself-pity tayo, and then nayayabangan tayo sa iba. Kaya bilang mga lingkod ng Diyos, huwag nating hayaan na ikumpara natin ang ating nagagawa kasi unique tayo sa Panginoon. Eh. Iba ang kaya nating gawin, iba ang kaya nilang gawin. Kung tinawag ka sa baryo, maging proud ka na ikay taga-baryo sapagkat nariyan ang mga kayamanan ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon nung pinahayo niya yung mag-iimbita sa kasalan ay yung mga mismong inimbitahan hindi dumalo. Ang sabi ng Panginoon, pumunta na kayo dyan sa lansangan, hanapin mo yung mga pilay, bingi. So yung mga discriminated na mga tao, yung mga nasa laylayan, eh sila pa yung nakapasok sa karyan. At walang makakapasok o punta sa kanila kung lahat na lang ng pastor ay ano, ay nakaraptor, baka ayaw niyan maglakad sa pilapil o sa putikan. Di ba, minsan yung mga pastor, kapag medyo malaki ng accomplishment niya, sasabihin niya, bakit pa ako pupunta dyan sa putikan? Hayaan mo na lang yung mga miyembro natin. So, marahil, ganun talaga ang gift niya. Pero, hanggat maaari, mga kapatid, ay dalhin natin ang ating sarili sa kapakumbabaan, ano, yun lang ang kalungkutan na nakikita ko sa mga leader. Type din yan ng, ano, ng temptation ng kaaway sa atin para pakita ko anong laman ng puso natin, mga kapatid. So, in John's witness concerning Jesus Christ, ito po yung katuloy. John's gospel provides a detailed summary of John's preaching and the reaction of the people. And
especially the leaders. John chapter 1 verse 15 shows that the Baptist was aware of and preached that he was preparing the way of the Messiah na talakay na natin kanina. So there's no ambiguity. It was clear message. Si John nag-testify lang about him who cried out saying, "This was he of him I said, he who comes after me was a higher rank than I. So for he existed for me." Kaya parang dinedeclare din ni John na siya na talagang nag-exist noon pa man. And he's always in existence actually because he is God. John chapter 1 verse 15, this also shows that he shared in the experience of the voice of the Father and the settling of the dove. So purihin ng Panginoon. And dito sa John chapter 1 verse 15 to 34, meron isang verse dito na tinatawag na John chapter 1 verse 18 na medyo debatable. Ang tawag doon na yung the only begotten son, which is some manuscript, ay ang nakalagay doon sa only begotten God. Monogenes huyas yung son. And yung ibang inscription kasi ay, or manuscript, ang nakasulat doon eh. Monogenes theos. Kaya yung, I think, NASB na version, National American Standard Bible, ay ang nakalagay dyan doon ay the only begotten God. So, debatable kasi yon. May mga dalawang scripture na ano eh, na parehas na nahukay na mas luma, ay yung isa only begotten God, yung isa only begotten Son. At si Origen, ang isa sa mga Origen, he is a early fathers na tinatawag ng church, early church father, ay he quoted also about the John chapter 1 verse 18 na about the only begotten God. So yun, kaya hindi talaga natin alam kung alin talaga yung manuscript doon, the only begotten Son or only begotten God. Pero ang clear lang sa atin, Jesus Christ is God. Amen po ba? Doon sa verse 14 tayo mag-focus. At yung word, he became flesh. So praise the Lord. And this was the way that John knew that Jesus was indeed the one. Ah, ikaw na yung the one. Pag sinabi mong the one, there's no other the one. Kaya Christ ang tawag doon, the only one that was anointed, pinahiran ng langis. Kaya ang tawag ng salitang Christos sa Hebrew ay Messiah. Ang salitang Messiah at Christos ay magkaibang lingwahe pero iisang ibig sabihin. The one. The anointed one. So he had an impact on the people because even the leaders were curious about who he was. So some thought he was the Christ, some thought he was Elijah, and some thought he was Moses. So people believed that the great prophet Moses would resurrect at the coming of the Messiah. So John denies all of these things, oh, and respond that he is simply a voice sent to prepare the way. Hindi si John ang Messiah, hindi siya si Moses, hindi siya si Elijah. Preparer lang si John the Baptist, no, to make way to the Son who is Jesus Christ. So ayan po ang atin pong pagbabautismo ni Juan. Hopefully may mga natututunan at may napupulot po tayo, ano. And ito po sa appearance ng first apostle in John chapter 1 verse 35 to 42, John has introduced him and also encourages his own disciple to follow after Jesus nung na-meet na niya si Peter at si Andrew. And the Lord did not select all of his apostles in one day or a week. Hindi yung, may nakita siyang isang bultong tao, pipiliin na niya dun yung 12. Hindi po. So, it takes a time, no, to build or to find them. Kaya tayo mga kapatid, huwag tayong magmamadaling makatagpo ng leader. Actually, hindi hinahanap yan. Binibigay yan ni Lord. No, they came in twos and threes over a period of months. And some, like Peter, began to follow Jesus while still maintaining his fishing business. But after a while, Jesus called him into full-time ministry and left all to follow the Lord. So in this event, Andrew calls his brother Simon to come and meet Jesus Christ. Yun na nga, parang tinawag niya si Andres, kapatid po niya si Simon, which is tinawag ni Jesus na itong Simon ay si Pedro. The one whom he believes to be the Messiah, si Pedro po yun. It is during this first meeting that Jesus gave Simon a new name.
mula ngayon, ikaw, Simon, ay tatawagin kong Pedro. So, from Simon to Peter. Yan ang tawag sa kanya, Simon Peter. Kung sino pa yung unang nakakilala kay Jesus Christ, ay siya pa yung nakahanap ng isang leader talaga na parang masasabi natin na mas ahead sa, ewan ko, no, si Peter ay mas parang ano eh, mas madalas siyang banggitin. Actually, kung babasahin niyo ang Bible, kapag babanggitin yung salitang Andrew ay Andrew, Simon's brother o Peter's brother, palaging nakalagay yung pangalan ni Pedro. Alam niyo yun, parang minsan sa magkakapatid, pag may magaling, oh, ayan si ano, oh. Oh, ayan si Kulas, oh, yung kapatid ni ganito. Mas sikat kasi yung kapatid dahil mas matalino yung kapatid, ganun. Mas magaling yung kapatid. Ewan ko kung meron sitwasyon sa inyong ganyan. But it doesn't mean na hindi ka importante. It doesn't mean na insignificant kang tao. Pwedeng ikaw ang unang makakilala sa Panginoon, pero ikaw din ang pwedeng maging susi na makatagpo ng susunod na sabihin natin na pastor ng isang mega church or maging mayor or president someday na talagang devoted na Kristiyano. Alam niyo dito sa Nueva Ecija, ang ating pong governor ay talagang nag-aapoy na Kristiyano, itong si Governor Oye Imali. Kaya salute sa aming governor dito. At alam ko sa ibang mga probinsya din na may mga ganyang tao, no? Yung simpleng tao lang na nakatagpo ng isang kayamanan na mag-iimpluwensya at magdadala ng mas maraming kaluluwa sa Panginoon. So, ayan po. Kaya huwag niyong maliitin ang inyong sarili, mga kapatid. Merong specific na ikaw ang magiging kulay sa glory ni Lord. Lahat tayo, share ng glory ng Panginoon. That's why, gawin lang natin ang ating makakaya at huwag natin yung kumpara yan sa iba. So, in this event, Andrew calls his brother Simon to come and meet Jesus, the one whom he believes to be the Messiah. So, yon. In his first meeting, Jesus gives Simon a new name. Ano pangalan? Peter. So, ito yung tinatawag na ano, Lake Tiberias. Diyan sila nagkita itong lake na ito. Specifically dito sa Tagba. Yan, itong lugar na to, itong Tagba. At dyan, mamaya ay papakita nating mabuti itong sa Google Map. Dito sa Tagba, nandyan na rin yung ano eh, Beatitudes, kung saan yung Sermon of the Mount at nagpakain siya ng 5,000. At nandito rin siya sa Bethesda nung nagsumpa siya na, "Woe unto you, Chorazin." Yan, "Woe unto you," sabi niya ganyan. So, Gadara, ito yung Gadareno, yung inaalihan ng ano ng demonyo taga dito naman. So dito madalas naglakbay si Jesus Christ, karamihan din ng kanyang ministry na naisulat. Dito po umikot, diyan na rin siya naglakad na pinagkamalang multo. So tignan natin sa Google Map. So the place where Jesus possibly called Simon Peter to have a full-time ministry is called Tagba. Hindi po yan nakalagay sa Bible, pero doon po kasi merong tawag dito. May site talaga na yun yung pinakalugar na pinunta ni Jesus Christ dahil yun yung malapit sa ano sa pag-sermon niya, yung Sermon at the Mount or yung Beatitudes. So, Jesus first apostle. Alam niyo dito sa Luke chapter 5 where Jesus Christ called Simon Peter. Ito ay sarili ko lang din na pag-aaral, pero may napansin ako na gusto kong i-share yung about the two word. Pag sinabi mo kasing word in Greek, may dalawang klaseng word. Ang tawag doon ay logos at saka ang rhema. Rhema. Logos at rhema. Parehas na sa English, ang nakalagay ay word. Pero pag sa Greek mo tinignan, kung hindi yan logos, ito ay rhema. So may pagkakaiba silang dalawa. At dito sa Luke chapter 5, nung binasa ko ito sa Greek at na-discover ko sa verse 1 at saka sa verse 5 na may parehas na word na nakasulat. And it came to pass, verse 1 to, as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Genesaret. So salitang word, pag titignan natin yung salitang word, yan, word of God, logon. So ang kanyang Greek word ay logon, from the word
root na logos. Ayan po. And sa verse 5, nakita natin dito, and Simon answering unto him, Master, we have told all night na namalakayan na kami na magdamag, and taken nating wala kaming nakuha kahit isa. Nevertheless, at thy word, o yung word, diba? Anong word yan? Kasi si Jesus Christ, nagturo daw siya, logos. Pero itong pagdating dito, ay dahil sa word mo, I will let down the net. Karugtong niya na net. Anong klaseng word yan? Sa Greek, sabi niya, having told, nothing have taken, ayan. Pagpasantes, Odin, Elibomen, Epi, Dito. Ito, remati. Yung word na remati, no? Remati, so kalaso, rema, from the root word rema. So, pag-aralan natin dalawa, so isingit natin ito dahil napakaganda na pag-aralan natin ang ibig sabihin ng o difference ng word as logos at word as rema. So, unahin natin yung logos. So, in the Bible, both rema and logos are Greek words used to convey different aspect of the word of God. But they're often used interchangeably, actually, in some contexts. However, there are subtle differences in their meanings and usage. So, sometimes may ambiguity, pero pagdating dun sa kanilang specifics, ay makikita mo din yung kanilang pagkakaiba. So, mapapansin nyo rin. So, logos generally refers to the written word or the overall message of God. Halimbawa, nangaral si Jesus, yung buong pangaral na yun, ang tawag dun ay logos. So, as expressed in scripture. Pero yung specific lang na binanggit, ang tawag doon ay rhema. So, it can also refer to the divine wisdom or plan of God. So, ang usage nito, it's used in various contexts to denote the word of God, the divine utterance or expression of God's thought. In the Gospel of John, logos is used to refer to Jesus Christ himself. Siya yung pinaka-message, siya yung mensahe, siya yung gospel, si Jesus Christ. So, in the beginning was the word, logos, and the word, logos was with God, and the word, yung logos, was God. So, other verse niyan, John 1, verse 14, and Hebrews 4, verse 12. And also in 1 Peter chapter 1, verse 25. At alam nyo yung salitang rema, in compare sa logos, ito po ibig sabihin ng rema. So, sino nakakaalam na ng rema, baka merong, di ba minsan, anong nag-rema sa'yo? Parang yung natira na mensahe na talagang tumimo. Di ba minsan ganyan yung parang sinasabi ng pastor sa atin. Ganon din nung ako ay high school. Diba? Grabe. High school. Pag sinabi kong high school, 25 years ago na. So, ang meaning ng rema doon yung parang tumimo. Ganon. Take away. Parang ganyan. So, tingnan natin talaga sa Bible. Ano ba ibig sabihin ng rema? So, specifically, it refers to a spoken word or specific utterance. Yung nabanggit ko kanina. General, mas malaki or general or the whole message yung logos, and yung takeaway or yung bit of the word na talagang nagmanifest sa'yo, maybe kulang na kailangan mong gawin or nagagawa mo na. So it denotes a word that is spoken or revealed by the Holy Spirit to an individual for a particular situation or circumstance. Dahil hindi naman lahat ng pangaral, halimbawa, mangaral ako ngayon patungkol sa pagpapasensya o tapos pagpapatawad, tapos mangaral ako patungkol sa sakit at karamdaman. Sa tatlong nabanggit ko na yon, iba-ibang tao ang nangailangan dyan. Marahil may nakipag-away kanina, wala namang sakit. Yung salitang pasensya ang magre-rema sa kanila. At pag sinabi ko naman na pagpapatawad, baka may nakasamaan ng loob dyan. So walang problema sa kanya yung pasensya, pero mas higit na mas tumimo sa kanya yung pagpapatawad o sama ng loob. Then yung isa naman, baka meron may sakit sa inyo at karamdaman, baliwala sa inyo yung dalawang nauna, mas nahigitan sa inyo na mag-rema or tumimo sa puso nyo yung salitang pagagalingin ka ng Diyos. So, yun yung salitang rema, kapatid. So, the usage of rema is used to emphasize the spoken, personal, and immediate word of God. Kung yun yung mas personal sa'yo, yun yung nag-rema. So, it often relates to God's specific communion to individual for guidance, encouragement, or instruction. For example, in Ephesians 6:17, sabi niya doon, it is mentioned as the sword of the Spirit, representing the spoken word of God. Kaya yung sa Ephesians 6:17 na sabi niya doon na put on the whole armor of God, di ba po? And one of the all of those armor
lahat na halos lahat ng armor ay puro armor lang na defensive, pero one yung offensive na tinutukoy natin. Sabi nga ng mga karamihan sa mga teachers natin, which is yung sword, pang opensa, which is the word of God. Yung salitang word doon is rhema, hindi logos. It represents the spoken word. Kasi oras na ginamit mo, therefore, it must be uttered. No? Kaya sa ating pananampalataya, kailangan ay meron din tayong utterance ng word of God. Dahil makapangyarihan yung positive word of God eh. No, yun yung magbibigay sa atin, walang wala ka bigla sa sasama mo. God will provide, di ba? Hirap na hirap ka na sa sakit din, nasasabihin mo, God will heal, di ba? Jehovah Rapha. So, yung word na yon, even the name of God can manifest unto us. Emmanuel, wala kang kasama, God is with you. Di ba po? So, it is mentioned as the sword of the Spirit. Yun yung panglaban sa mga nanghihinang pananampalataya, at lalo na sa gawa ng kaaway na pinanghihinaan tayo minsan sa mga sitwasyon dumaraan sa ating buhay. So, ano yung magre-rema sa iyo, no, na salita ng Diyos? Kahit ngayon, sa dinami-dami natin pinag-aaralan, ay alam kong may nagre-rema sa inyo. Mamaya, pwede nyo pong banggitin kung ano yung mga nagre-rema sa atin. So, in other verse, Luke chapter 1, verse 37, Romans 10, 17, and Matthew 4, 4. Napakaganda nun, sabi ni Jesus Christ, man shall not doesn't live by bread alone, di ba? But to the word, doon sa salita na namumutawi sa bibig ng Diyos. Kaya purihin ang Panginoon. Yun yung word. And more disciples pa ang na-encounter ni Jesus Christ, and one of them is Nathaniel. Andrew and Peter were probably in the region to hear John preach, and that's how they meet Jesus. After their meeting, doon sa may Sea of Galilee, then Jesus returned up to the north, to the area of Galilee, around where he grew up and where Peter and Andrew came from. So while he's there, John says that he finds Philip, and in turn, Philip finds Nathaniel. So parang connection na po ito eh. Okay, tawag ng tawag. Kaya napakagandang network ni Jesus Christ. These men initially follow Jesus because they believe that he is the Messiah. Diba? Ang galing naman ng ano. So si Pedro at Andres, pumunta sila kung saan sila galing, kung saan nandun si John. Si John, sabi niya, nakita niya si Philip. Na si Philip naman ay nakita niya si Nathaniel, tinawag niya si Nathaniel. And these men, they all follow Jesus Christ. So Nathaniel says, so after Jesus revealed something about him that no one else could know. Parang hindi naniniwala na ito ba talagang Messiah. Hanggang sa sinabi, alam ko kung nasaan ka, nasa ilalim ka ng puno ng igos. At ang kanyang iniisip ay yun nga, yung manhik manaog na anghel. Marahil ang meditation niya is yung kwento ni Joseph. Jacob na nanaginip na kanyang ginawang unan yung bato, and tinawag niya yung lugar na yun na Bethel. Beth means house, El means God, kaya ang Bethel means house of God. Kaya yung ibang church, ang pangalan ng church ay Bethel. Because that church, they are declaring that this is a house of God, yung Bethel. Pero ang Bethel ngayon, tayo po ang talagang Bethel ngayon because the Holy Spirit resides in us. We are the temple of God, we are the house of God. So, at this point, their concept of what the Messiah is supposed to be is not fully developed. Di pa nila maintindihan gano, basta sumunod lang sila, nangaral ng Panginoong Jesus. But Jesus, through his miracle, teaching and especially his resurrection, will open their eyes and heart. Ganon din tayo, no, habang sa walk natin kay Lord, kahit yung paglilingkod natin sa Panginoon, minsan sa hirap ng buhay, lalong-lalo yung mga pastor, no, maraming pagkukulang, iniisip ang pamilya, ang ministry, minsan nagkakaroon pa ng conflict sa buhay ng pag-asawa, sa kanyang mga membro, sa kanyang mga anak. Daming conflict, pero at times goes by, doon mo maintindihan talagang napakabuti ng Diyos ano sa atin. Kailangan lang talaga nating mag-walk by faith and not by sight. At papakita natin dito yung Google Map ulit na may napansin ito. Dito yung lugar kung saan tinawag si ano eh. Ayan. Ang tawag dito is Tagba. Ito ay isang lugar kung saan, pinangalan nito sa lugar kung saan daw nakita ni Jesus Christ si Pedro.
wherein dyan din yung lugar kung saan nangisda ulit si Pedro nung namatay si Jesus Christ. Mas specific na dito nakita ni Jesus si Pedro. Pero yung calling sa kanya, possible daw din na dyan din. Kasi kung saan siya nagsimula, doon ulit siya bumalik nung siya ay nawala sa ni Lord. Pag ay hindi niya nakikita si Lord dahil feeling niya hindi na mag-resurrect. So, ganyan po yung itsura ng Sea of Galilee. No? Kitang-kita dito ang 360. Matatanaw nyo yung mga lupa din sa kabilang banda. Halimbawa, pupunta siya roon sa Genesaret o Gadareno. Alam niyo, naglakbay sila at nasa lubong nila yung inaalihan ng demonyo. So, yan yung paglalakbay nila. Kitang-kita lang din po yung mga lugar kung maglalakbay at sasama tayo sa kanya. Diyan din po yung malakas ang hangin. Kaya kung isipin nyo yung alon na sobrang lalakas, di naman yung sobrang laki naman na umaabot ng 3 metro. So, dahil ito'y isang lawa. Maalon din, no? Maaring lumubog dahil sa, pero hindi naman yung sobrang lakas tulad ng mga sa karagatan na umaabot ng 10 metro ang taas ng alon doon. So, dito yung tinatawag na Sermon of the Mount. Yan. Ito yung possible na nagpartake sila ng bread. Yan po. And ito, merong isang church dito, the Beatitudes. Ito pala yun, the Beatitudes. Marahil dyan siya nag-preach ng Beatitudes. Kaya ang pangalan ng church na yan ay Beatitude Church. Tingnan natin. In-explore ko din ito para makita nyo rin. Dito yung Tagba Ayan, Tagba. So, ito yung chapel. May chapel dyan, yung Tagba. So, dito yung chapel na pinakita natin kanina. And ito yung mountain. At ito, the Church of Beatitudes. So, ayan yun. Ayan yung natatanaw doon. So, the Church of Beatitudes. Kaya, pabundok talaga yung kung saan nangaral ang Panginoon. Siya yung parang may pulpito at ang mga tao ay pababa, nakaipon sila. Kaya naririnig talaga ng mga tao na nag-sermon si Jesus Christ. Kung iisipin mo yung 5,000, tapos lumakas yung 5,000, posible talaga na makarinig ang 5,000 dyan. Okay? At nag-aabang sila ng pagkain. Sobrang daming tao. Imagine, wala kang microphone noon. Ngayon, 5,000 na tao. Paano may kikater yan? Kailangan mo ng mixer, kailangan mo ng subwoofer, ang mga speaker na malalaki, line array, ganyan. Pero alam niyo, si Jesus Christ, grabe, dahil siya yung salita. Kaya niyang dalin yung salita na yung kahit sa pinakasulok-sulukan ng nakatagong puso ng mga tao dyan sa mga puno-puno na yan. Di natin alam kung ang vegetation ay ganyan pa rin or mas maganda, hindi natin alam. So, ang isang alam natin, dyan po yung lugar na kung saan tinawag ng Panginoon sila Pedro. At sa mas tuktok na lugar dito ay doon naman sila Nathaniel. Kaya ito yun. Dyan yung pinagtawagan sa kanya. Ito yung Kapernaum. So, mula rito, naglakbay ang Panginoon. Papunta dyan. And then, balik na naman dito naman sa Cana. Ito. Ito yung Cana. Yan, Cana Guest House. Ay, nakalagay pa nga yung Cana Guest House. So, yan ang paglalakbay nila. Walang walang motorsiklo, walang bisikleta. Lakad-lakad lang. O, kamelyo. Hindi ko alam kung may daladala silang kamelyo, pero parang kadalasan naglalakbay sila naglalakad. Tumawag pa nga siya ng tawag dito sa pagpasok sa Jerusalem ay gumamit ng bisiro o donkey. So, yan yung tinatawag na geography ng Israel sa pagkatawag ni Jesus sa kanyang mga apostol. Kaya may imagine din natin, grabe ang effort ni Jesus Christ makakita lang ng kaluluwang mga leader na makakasama niya. Even though hindi 12 na lahat sila nagsulat at aasahan natin na may mababasa tayo mula sa kanila. But hindi natin alam. May mga key person pa rin itong mga ito
at importante sa ministry ni Jesus Christ. Bagamat hindi sila popular, I know na may malaking part sila sa ministry ni Jesus Christ. At ganun din si Nathaniel. Hindi naman masyadong pinangalanan kung anong mga ginawa ni Nathaniel, di ba? Pero hindi ibig sabihin na hindi siya importante o insignificant siyang tao.